Ano? Pahirapan kita ng pahirapan dyan. Ano? Tatanggalin mo sakit hindi? Tatanggalin mo hindi? Tanggalin mo lahat. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Ayaw mo bakit? Kilala mo si Kristo. Kilala mo si Kristo. Kilala mo si Kristo. Ha? Sabi siya, matagal ko na ito hindi ginagawa eh. Hindi ako kanina. Wala na yung putol na kasi kung saan mahaba, madali nagtitigil yan. Ano? Nakalasin mo hindi? Tatanggalin po. Babae ka lalaki? Tatanggalin na po. Tatanggalin. Naibig ka sa kanya hindi? Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Malayo po, malayo. Gaano kalayo? Malayo po, malayo. Asan? Mindanao? Pampanga? Kapampangan? Isabela? Maynila? Nasaan ka? Cavite? Bisaya. Saan ka sa Bisaya ngayon? Sa Bisaya. Asan ka sa Bisaya ngayon? Bawas po, Davao. Davao? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Ngayon, ako nagbigay ng parusa sa'yo, kati-kati ngayon. Ano nilagay mo sa katawan niya? Ano nilagay mo sa katawan niya? Ano nilagay mo? Ayaw mo pa rin magsalita? Ano nilagay mo sa katawan niya? Sabihin mo sa akin. Mataas ang magnetic yung kuryente. 100. Ano? 150 na kuryente. Lagyan ako yung sa katawan. Yan. Ano nilagay mo sa katawan niya? Ano nilagay mo sa katawan niya? Ano? Gamot po, gamot. Anong klaseng gamot? Kulay ng buhok. Pagkulay ng buhok sa katawan niya? Lagay mo. Tanggalin mo lahat. Lahat. Busin mo. Bata na ka na. Bata pa. Ilan taon ka na? 30 plus lang. Nasaan ka ngayon? Itong araw. Nasa Davao. May asawa ka wala? Wala. Wala ka asawa? Yes. Sino nagdasal yan? Binabayaran mo? Binabayaran mo hindi? Ako lang po. Sige, kalasin mo lang. Bisa mo. Ubus. Meron pa wala? Sige, kalasin mo lang. Wala ka naman sa ama niya. Hindi niya na alam na wala na siya ng malay kanina. Yung pinapikit ko siya kanina, tinanggalan ko na siya ng malay. Uli ka ba? Ano ba kinagagalit mo sa kanya? Isang hataw ko na lang to sa noo mo, magkakaroon ka na ng sakit. Yung totoo, anong ginawa mo sa kanya? Kasi po kasama ko siya. Okay, palasin mo na lahat yan. Oh, kasi. Lahat. Wala na kasi mahaba. Palasin mo lang. Okay, palasin mo. Ngayon, wala na. Wala na po, wala na. Ngayon, gising! Sabi mo in Jesus' name. Gising! Babae ka na natin. Ilan taon ka na? Amen! Gising! Ayan. Painumin siya tubig. Nawala niyo. Sayang, hindi niya naisuka yung dasal. Pause mo na konti. Play. Amen! O, kita mo, wala na. O, wala na. Amen! Dilat. Ano paramdam? Baga mabigat. Malino mata mo hindi. Ilan taon ka na talaga? Ako 60. Ilan asawa mo? 60. Ilan anak mo? 5. Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Dito kay Apo. Kanino nga po? Kaya mga... Sabi mo na, sa Mindanao ka ginagawa sa Mindanao, nakaupo ka lang dyan. Bisaya? Sabi mo na, sa Bisaya ka. Davao. Sa Mindanao, Davao. Mindanao, Davao yun eh. Davao. Oh, ano ginagawa mo ron? Paano ka nakasakay ng aeroplano? Ano, jet fighter? Lumipat ka doon, bumalik agad?
Wala na yung sakit. Sabi siya, mataas ang dasal. Naalala mo kanina yung phosphor ginamit ko sa kanya? Ay, ito kanina. Play. Pigit. Tingnan mo to ha. Amin. Amin. Okay daw mo. Wala na sakit. Kahit katitim. O. O. Nasa yung sakit. Tapos naalala mo yung phosphor kanina, ayaw niya itulak. Pigit. Ngayon, itulak mo yung phosphor ulit yung ginawa mo. Ibaba mo. O, di ba? Wala na. Kinukulam ka! 5,000. 5,000! Dati sa bayan ko, ganun ginagawa ko. Marami akong halamang dyan. Pag pinagtitripan nila yung kayo, pinagtitripan ko muna sila. Hampas ako ng hampas niyan. Sila, magkakaroon ng kati-kati yun sa katawan niya. Tapos pagkakaroon ng kati-kati yun, magkakaroon yun yung hinampas na kala mo ng latigo. May bakat niya yun. Meron siya mga tama rito sa mukha, ang galing. Tapos lalong pinagkamot, katay ng katay yun. Oo. Tapos itong pasyente, medyo si sexy ng konti. Totoo yun, hindi ako nagpipiro. Sipatan may botong nga, salamin. Tingnan mo, pitik-pitikin mo. Kala mo nag-iinarte lang. Wala niyo ng malay. Saan yung isip mo kanina? Dito ka na sa... Sarap po. Tawag tatlo.